mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally. Na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Panginoon Diyos. Nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. Ayaw talaga magpadala sa akin. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik kayo si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, para uminom nitong ating produkto na tatanging na galing sa likha? Opo, kaya nga sabi ko. Kaya po bumalik kayo si Madam. Good afternoon, Bicolandia. Good afternoon, amazing people. Welcome po sa programa Ang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. Ayun po, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Prensena. My name is Miss Maika. So, samahan niyo po ako sa first part ng ating talakayan. So, sa second part po, makakasama po natin ang nag-iisang CEO at founder po ng Miracle Health Corporation. Walang iba,
kundi si Doc Joey Bilito. Again, sa magpapakonsulta po, libre po ang konsultasyon sa amin. So, free business orientation din po. Pwede po kayong tumawag sa mga numerong ibabanggit ko. Yan po ay numero ng ating CEO. So, pwede po kayo dyan mag-text or mag-call, di ba? Kung magpapakonsult kayo or kung pupunta po kayo dito sa office po natin. So, sa smart po, 0998-975-8121. 0998-975-8121. At para naman po sa Globe, we have 0917-853-8933. Ulitin ko po, 0917-853-8933. So, yan po. Pwede po kayo diyang mag-text or mag-call para magpa-consult kay Doc Joey. So, para naman po sa gustong makita ang ating CEO, so pwede po kayong mag-video call sa messenger niya po. First account, Joey Bibon Bitito. And then, second account po, Doc Ching Bibon Bitito. So, para po sa mga malalayo ang lugar at hindi po makakapunta dito po sa ating opisina, lalong-lalo na po kung yung pasyente ay hindi po kayang pumunta papuntang opisina. So, pwede po kayong mag-ask ng ibang kapamilya po ninyo na kukuha ng products dito sa aming office, di ba? So, yun po yung gagawin natin. At ibibigay po natin yung dosage na para po doon sa client po na yun. And, syempre, yung ibibigay po natin is ang ating mga amazing products, di ba? So, again po, amazing people, again maraming salamat po sa mga nagpa-consult at nag-avail po ng ating mga amazing products this afternoon. So, thank you so much po sa mga nakaantabay sa programa po natin, sa ating live streaming, sa Doc Joey Bitito page, and DCGB News Online. So, thank you so much po sa araw-araw na pakikinig and araw-araw na panunood po ng ating live streaming. So, bukas po kami from Monday to Saturday po. So, 8:30 to 6:30 in the evening. So, as early as 8:30 or as early as 9 a.m. So, pwede po kayong pumunta dito po sa aming office, di ba? So, para po mas maaga kayong makakonsult and mas maaga po kayong makakapag-intake ng aming mga produkto. So, ang aming products po ay all naturals. Wala po yung halong chemical, di ba? So, yan po ay aprobado ng FDA since 2008. So, yan po ay galing pang Florida, USA at talaga naman pong 16 years nang tumutulong or talagang nakakagamot, nakakapagpagaling ng mga kababayan natin, lalong-lalo na po ng mga Albaniano. So, di ba? Iba't iba ang mga kliyente natin, iba't ibang karamdaman or mga health concern ang inilalapit sa atin, di ba? So, yan po ay tutulungan nating mapagaling at tutulungan po natin na mas mag-improve yung kanilang tawag dito, yung kanilang health, di ba? So, kung paano sila mapapagaling, kung paano sila matutulungan ng aming mga amazing products, di ba? So, yun po, ang aming produkto po ay lahat po yan mga herbal, all naturals po yan, wala po yung halong chemicals at hindi po yan synthetic, di ba? So, kami po ay merong 4 na kapsula, 4 na klase po ng kapsula. So, later on, i-discuss po natin yung mga components or ingredients po ng ating mga capsules na yan at kung ano po yung mga naitutulong nito sa ating kalusugan. So, available din po sa amin ang mga kape. So, meron kaming Mega E-Coffee, Mega Choco, Multi-5 Coffee at Amazing Coffee Mix. May dalawa naman kaming klase ng juice. We have glutathione and collagen. So, unahin natin yung ipinagmamalaki po namin na produkto na mga kapsula. Ito po yung tinatawag naming Amazing 4. So, ang Amazing 4 po, ito po ay kinabibilangan ng Mega A, Multi-5, Miracle C, at Mega 1. So, unahin natin si Mega 1. Si Mega 1 po, ito yung pwedeng gawing maintenance. So, sa mga lolo, lola natin, mga tito, tita. So, sa mga parents din natin na nag-i-intake na po ng kanilang maintenance, so pwede po ito pamalit po ninyo. So, hindi po natin, tawag ito, hindi po pipilitin natin na mag-intake ng products or alisin yung mini-maintenance ninyo. Bagkus po, kung meron kayong maintenance sa ngayon,
pwede po ninyong ipagsabay yung ating Mega 1. So, sa Mega 1 po, yan po ay binibigay po sa mga taong mabibigat ang karamdaman or health concern. Pero po sa mga hindi po gaanong kabigatan yung problems or health concern, so mas mababa pong dosage yung ibibigay natin, di ba? So, kung sa naman nag-maintenance naman po, kung gusto po ninyong makagraduate sa mga maintenance na iniinom ninyo, di ba? So, ito po ay mga naturals at makakatulong po ng husto sa inyong kalusugan at karamdaman. So, kung nag-i-intake kayo ng inyong mga maintenance, kapag naubos yung inyong mga mini-maintenance na yon, pwede na kayong mag-stick sa ating Mega 1 at tuloy-tuloy yung pag-iinom. So, hindi po sa atin pwede yung paputol-putol. So, hindi po natin tinotolerate yung pag-i-intake ng products na paputol-putol. Kasi, syempre, alam natin na meron possibility na babalik at babalik ang inyong karamdaman pag itinigil nyo ang inyong mga iniinom, di ba? Gaya lamang sa mga synthetic drugs. So, syempre, binigay yan sa yung gamot, syempre, i-intake mo, kailangan tuloy-tuloy, di ba? Kasi syempre, yan kumbaga, yan yung pang-support din doon sa health concern na meron kayo. So, same with amazing products, di ba? So, ganun lang din po kasimple yung pagkakapareho nila, di ba? So, ayun po. Again, si Mega 1, yan po ay combination ng ating amazing trio ni Miracle C, Multi-5, at Mega A. Plus, meron po yung 7 added herbs, kinabibilangan po ng broccoli, milk thistle, astragalus, holy basil, bitter melon, turmeric, at moringa. So, sa broccoli po, ito na po ay nakakabawas ng pamamaga and nakakapagpababa ng blood sugar, nag-boost ng ating immunity, di ba? Nagpapalakas po yan ng katawan natin. Ang milk thistle naman, same with broccoli. Si astragalus po, ito naman po yung pumoprotekta sa mga cell against sa damage, di ba? So, si colds and upper respiration, mga respiratory infections, nakakapagpababa po siya ng blood sugar, blood pressure, then sa may mga diabetes, sa may mga liver, and antibacterial po siya and anti-inflammatory. So, si holy basil naman po, siya naman po ay lumalaban sa mga infection, nagpapababa ng blood sugar, sa may mga matataas ang cholesterol, di ba? So, ito din po ay pumoprotekta sa ating tiyan. Then, binabawasan po ang ating stress, di ba? Nakakapagpabawas ng stress ni holy basil. Si bitter melon naman po or punggok na ampalaya, di ba? So, ito po ay nakakapagpababa ng blood sugar, nilalabanan po ang cancer, may mataas ang cholesterol, nakakapagpababa ng timbang. So, sa mga gusto po dyan, magbawas ang timbang or bumaba ang kanilang mga timbang dahil sa medyo may katabaan na. So, pwede po natin i-intake yan, di ba? So, yan po, Mega 1. So, si turmeric naman po, ito naman yung, kumbaga, tumutulong ma-improve yung ating heart, di ba? So, ito din ay mabisa, di ba? So, sa may mga high blood, usually, ini-intake din po to, nilalagyan lamang po ng mainit na tubig, di ba? So, anti-inflammatory, it improves depression and arthritis, improves memory, and binabawasan po niyan ang pain na nararamdaman po ninyo, lalong-lalo na sa inyong mga karamdaman or mga health concern. So, si moringa naman po, si moringa na richest known, si moringa na napaka-rami ang nutritional value. So, ito po ay antioxidant, nagpapababa po ng sugar level, anti-inflammatory, and nagpapababa po siya ng cholesterol. So, yan po si Mega 1 na yan po ay pwedeng inumin ng taong may mabigat ang karamdaman. So, ang high dose naman po ng Mega 1 ay ibinibigay lamang sa taong may mabigat at marami po ang karamdaman. Gaya nga ni sinabi ko kanina, kapag mabigat yung karamdaman, of course, mataas na dosage yung ibibigay natin kasi hindi naman po pwede na ang karamdaman mas mabigat pero yung binigay yung dosage is mababa. So, hindi po pwede yun. Kasi nga, tayo dito sa Miracle Health Corporation, yung dosage na ibinibigay natin is from highest to lowest. So, magbabawas lamang po tayo kapag meron na pong improvement or nakita po natin na gumagaling na yung patient at wala na pong karamdaman, di ba? So, dun po kapag naging normal na siya, pwede po natin ibaba yung dosage. Pero hindi po natin pwedeng bigyan ng mababang dosage, lalong-lalo na kung kailangan na po na, kailangan na pong bigyan ng agarang aksyon yung inyong karamdaman kasi nga medyo complicated na. So, dun po ang pagkakaiba, di ba? So, yun po yung kailangan po natin
tawag dito, kailangan kong isa-isip, di ba? Na kapag ka mataas yung karamdaman, mabigat ang karamdaman, mataas na dosage ang ibibigay po natin. So, yan po si functions or role na nagagawa po ng produkto na yan sa ating kalusugan or sa ating karamdaman. So, yan po ay for overall health concern. So, hindi po tayo dito bias, di ba? So, kahit anong health concern ang ibigay sa atin, anumang health concern ang idulog sa atin, so, tatanggapin namin po yan at tutulungan po namin na mapagaling. So, gamit po ang mga produkto ng Miracle Health Corporation or ng aming amazing products, di ba? So, next, eto na po si Miracle C. Si Miracle C po, eto po yung richest known vitamin C, di ba? So, eto po ay may 5 sangkap ng vitamin C. Kinabibilangan po ng acerola berry, sea buckthorn, ester C, rose hips, at Indian gooseberry. Ito po ay napakayaman sa vitamin C, pantulong po sa pagpapalakas ng katawan. Ito, of course, it prevents and treats various infections such as colds and flu. Diba? So, pwede din po to sa mga month-old na baby. So, hindi lang po para sa mga adult, pero pwede din po sa mga bata. So, pwede po natin ilagay yung tawag dito sa iniinom ng bata, diba? So, yan po, mga jelly naman po yan, and huwag po kayo mag-alala kasi wala po yung overdosage. Yun yung maganda sa atin kasi kahit ilang capsules yung intake po ninyo, wala pong overdosage. So, yan po si Miracle C. Si Miracle C po, meron pong sangkap ng ester C na nagpapanatili po sa kalusugan ng ating balat, cartilage, ngipin, buto, at blood vessels. So, mayaman po sa vitamin C, collagen, at L-carnitine, diba? So, si acerola berry naman po, ito naman po yung lumalaban sa sakit sa puso, pinipigilan po ang paninigas ng mga ugat, blood clots, at pinipigilan ang pamumuo ng cancer. So, mayaman po ito sa calcium, iron, vitamin B3, B2, B1, at phosphorus. So, siya po ay nakakatulong din sa ating kalusugan, di ba? So, si rose hips naman, tumutulong po na labanan ng ubo, sipon, sakit, kakulangan sa vitamin C, kamot sa tiyan, at iba pang sakit sa baga. So, mayaman po siya sa vitamin C. How about si sea buckthorn? Si sea buckthorn naman po, ito naman po yung may inam na gamot sa arthritis, problema sa tiyan, o sa may mga ulcer, di ba? Sa mga mahilig, magpalipas ng pagkain, di ba? So, yan po, pwede po kayo mag-intake ng Miracle C, di ba? Dahil, syempre, kung minsan talaga may times na tayo ay nalilipasan ng gutom. So, hindi po pwedeng i-tolerate yung ganyang bagay kasi pag nagkasakit ka, mahirap. Madaming gastos at madami ang mailalabas na pera, di ba? So, sakit sa balat at tumutulong din ito sa pagpapababa ng cholesterol. So, mayaman sa vitamin E, B1, B2, B6, at vitamin C, di ba? So, yan po. So, si Indian gooseberry naman po, si Indian gooseberry tumutulong sa pagpapalakas ng ating resistensya, pinapabagal ang pagtanda ng ating balat, diba? So, ito po kasi mga anti-aging din po to. Nilalaban ang mga infeksyon sa ating lalamunan, pinapababa ang level ng ating blood sugar, at pinapalakas ang ating puso or ang ating heart, diba? So, mayaman po to sa vitamin C, A, at may mataas na folic acid, calcium, potassium, phosphorus, iron, at mangosteen. So, yan naman po si functions or role po ni nagagawa ni Miracle C or tinatawag po namin ditong nagmimilagrong vitamina. So, next, si Multi-5 capsule. Si Multi-5 naman, ito naman po yung 5 klase ng mga mushrooms or mga kabote. So, galing po po itong ibang bansa. So, lahat ng products natin, galing po yung Florida, USA, diba? So, yan po ay mga imported na mga produkto, pero mga natural herbs po siya. So, ang Multi-5 po natin, may agaricus busae, cordyceps, maitake, shiitake, at reishi. Ito po yung 5 klase ng mushrooms na nagpapalakas at tumutulong po sa ating immune system, lalong-lalo na po sa may mga sakit na cancer at sa mga nanghihirapang dumi. Ito naman po para sa mga irregular ang bowel movement. So, makakatulong ng husto ang produktong ito. So, si Multi-5, mayroon po siyang sangkap ng maitake mushrooms na ito po ay epektibong panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, mataas na level ng cholesterol at cancer. So, nagtataglay ng antioxidant, beta-glucans, vitamin B at vitamin C,
copper, potassium, fiber, at amino acids. So, shiitake naman po, nagpapalakas naman po ito ng ating puso at resistensya, di ba? So, pinapababa ang ating cholesterol, and ito po ay mababa ang paglaing ng calorie, ngunit mayaman sa fiber, protina at iba pang vitamin at mineral. So, yan po si shiitake mushroom naman. So, si reishi naman po, tumutulong naman sa pagpapalakas ng ating resistensya, nilalabanan ng mga impeksyon at sakit sa baga. Then, sa may mga sakit sa bato din po, nakakatulong din. Nagtataglay po siya ng carbohydrates, protina at amino acids. So, si Multi-5 again, pampalakas po ng resistensya or pampalakas po ng katawan natin. So, sa medyo mahina na yung immune system dahil nga syempre, kung wala ka naman exercise, di ba? Kung kain lang tayo ng kain, wala tayong ehersisyo ginagawa or wala tayong dieta, so syempre, tataba po tayo. So, kailangan at least nakapag-jog kayo or at least walking, di ba? Kasi yun din po ay sa form of exercise, nakakatulong din po sa atin. Hindi yung kain lang po kayo ng kain, walang ehersisyo na nagaganap sa inyong katawan. So, syempre, ang aabutin nyo yan is pagkataba. So, which is ang pagkataba na yan, hindi natin alam kung ano pwedeng maging epekto po natin or pwedeng maging sakit natin, di ba? So, yan po, si Multi-5 capsule. How about si Maggie A? Ito na si Maggie A. Siya po ay 5 klase ng mga berries or mga prutas, mga superfruits, mga pagkain. So, si Maggie A po, may mga 5 klaseng potent berries, bibilangan ni acai berry, blueberry, cranberry, elderberry, at pomegranate na napakayaman po sa antioxidants na panglaban po sa free radicals na nagiging dahilan ng iba't ibang karamdaman tulad po ng katarata at cancer. So, sa mga sangkap po ni Maggie A, ito po ay may si acai berry, unahin natin. Ito po si acai berry, nagpapalakas po siya ng ating puso. Pinipigilan ang paglaganap ng bad cell, pinapalusog ang ating balat, tumutulong sa digestion, at pinapaunlad ng kalusugan ng ating mga cells. So, 66 antioxidants, fiber, amino acid, at iba pang vitamina at mineral. So, yan po, si acai berry. So, si pomegranate naman or granada, di ba? So, pag sinabi natin pomegranate or granada, talagang malakas po yan, di ba? So, pinipigilan ang pamumuo ng prostate at breast cancer, pinapababa ang blood pressure, nilalabanan ang arthritis at pananakit ng mga kasukasuan, at mainam na anti-inflammatory. So, mayaman sa antioxidants, fiber, vitamin B at A, and of course, potassium. Si blueberry naman po, si blueberry parang bayabas, pero color blue. Pero style, bayabas, parang style bayabas siya. So, nilalabanan ang mga sakit sa puso, pinapanatili ang malalakas na memorya, nilalabanan ang diabetes at UTI. So, sa mga hilig sa mga masoda, mga soft drinks, junk foods, mga maalat, di ba? So, pinoprotektahan ang ating muscles. Then, mababang taglay na calorie, ngunit mayaman sa fiber, vitamin C at K, manganese at antioxidant. So, cranberry naman po, nilalabanan ang UTI at sakit sa puso, pinipigilan at nilalabanan ang cancer at problema sa ngipin. Mababa sa calorie, ngunit mayaman sa vitamin A, C at K at siksik sa mga vitamina at antioxidants po siya. So, si elderberry naman po, tumutulong na labanan ang ubo, sipon, sakit, at tumutulong sa pagtanggal ng wrinkles, di ba? So, may mga wrinkles. So, pwede po yan. Tumutulong sa pagkakaroon ng regular na pagbabawas or sa mga irregular ang bowel movement. Pinoprotektahan po ang ating katawan laban sa sakit sa puso, and of course, pinapababa ang mataas na blood pressure, lalo na sa mga high blood po dyan, di ba? Nagtataglay ng antioxidants, calorie, carbohydrates, vitamin A at C, potassium, folate, calcium, at iron. So, yan po sinaitutulong ng ating Mag-E or Mega antioxidants na panglinis, pang-detox, or pang-cleanse po ng ating katawan. So, napakalaking tulong po or napakalaking bagay na nailalabas po natin lahat ng mga chemicals or toxins na yan dahil yan po ay namumuong sakit. So, yan po ay hindi natin pwedeng hindi i-stock sa katawan po natin kasi marami po yung pwedeng mangyari sa atin kapag yan po ay hindi po natin na-release or hindi po natin
nailabas, diba? So, yan po ang mga naitutulong ng ating mga kapsula. So, available po sa amin ang mga coffees like Mega A Coffee na 5 klase po ng berries. So, same with ang naitutulong po niya is same with mga capsule. May Mega Choco po kami na may acai berry, cranberry, goji berry at moringa. Then may multi-5 coffee po kami. So, yung mga kaparehong name ng capsules and coffee, so same din po ang kanyang naitutulong. Pero, ang isang box ng coffee is equivalent po sa iisang capsule. Kaya nga hindi po natin na-advise na sa kape kayo mag-focus, di ba? Kasi nga, yan po ay talagang pantulong na kape lamang sa mga kapsula natin. Kumbaga, additional na yan, bonus. Kumbaga, bonus na lamang po yan. So, multi-5 coffee pampalakas po ng resistensya or ng katawan po natin. Sa Mega Choco naman, pwede po itong pamalit sa mga nakasanayan nating kape, di ba? Nakasanayan nating chocolate drink. And para sa mga bata, ito po ay nakakapagpatalino. So, si Amazing Coffee Mix naman po, ito naman po ay may mga berries and mushrooms plus ito po ay may moringa. So, yan po ang napakalaking tulong or naitutulong po niyan. So, we have also Amazing Juice with Collagen and Glutathione na may acai berry, goji berry, dalandan, mangosteen, moringa, pomegranate at stevia leaves. So, si Amazing Juice with Glutathione naman pwede rin po ito pangpaputi, di ba? Sa mga gusto pang maging maputi, ayan po ay makakatulong po sa inyo. So, hindi lamang glutathione na ang alam natin is nakakapagpaputi. Pero may mga role din po yan, may mga functions po din yan na gagawa sa ating katawan na higit pa sa pagpapaputi, di ba? Hindi lamang para sa pagpapaputi ang glutathione. Kasi ang alam lang talaga natin pag sinabing gluta, pampaputi, di ba? So, yan po. Ay, pwede may mga ubo, sipon, trangkaso, may mga liver problems, so may mga liver, di ba? So, sa may mga UTI din po, of course, may makakatulong din po dyan sa inyo. And sa mga nagpapapayat, of course. So, kung kayo man po ay gustong bumabang timbang, pwede po kayo mag-intake ng ating mga juices, di ba? So, pumili lamang kayo, pero same din po siya maganda. So, kayo na po bahala kung ano po yung mas bet po ninyo na inumin, di ba? So, yan po. Again, available po ang aming produkto. Dito lamang po yan sa Legazpi City. Dito po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, tapat mismo ng parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas, and Barrientos Machine, of course, kalapit po or katabi po ng Mabel Fashion Limited and Angelus Cake. So, ang Green Building po, yan po ang aming opisina. And of course, sa mga mag-breakfast, lunch, dinner, dyan lamang po yan sa DJB Food House or DJB Eatery. So, mismong tapat po ng office po namin, di ba? So, sa mga hindi pa nakapag-alusad dyan, di ba? So, sa magpapakonsulta ng mas maaga, pwede na kayo dyan mag-breakfast, di ba? So, tatawagin na lamang po natin ng ating CEO para makakonsult po kayo and mabigyan po kayo ng mga produktong needed po ng inyong karamdaman. So, hindi lamang po ito para sa mga may karamdaman dahil kahit wala kang iniindang sakit, pwede kang mag-intake ng mga produkto for prevention and protection. So, wala po tayong bias, wala po tayong pipiliin na tutulungan. Lahat po may mga health concern na tutulungan po natin at dudulog po sa atin is bibigyan po natin ng action para po mapagaling kayo sa inyong mga iniindang sakit or iniindang karamdaman. So, pwede po kayo mag-message sa account na Joey Bibon Bitito and Doc Ching Bibon Bitito. So, pwede naman po kayo mag-like sa ating live, like, comment, share, and subscribe, then tag to 100 friends, diba? So, sa ating live streaming, DCGB News Online and Doc Joey Bitito page. So, pwede po kayo tumawag sa numerong 0998-975-8121 and for Globe naman po, 0917-853-8933. So, again, 0917-853-8933. So, sa mga manunood naman po ng ating testimonies, mga testimonials ng mga natulungan po natin ng mga produkto ng Miracle Health Corporation or ng Amazing Products, pwede po kayo manood sa YouTube channel na Doc Joey Bitito. So, Instagram, Doc Joey Bitito din po. So, we have Facebook pages, Doc Joey Bitito, and Negosyo at Asenso. So, bukas po kami from Monday to Saturday po. Then, from 9 a.m. to 6:30 in the evening. Then, ang programa naman po namin sa
pagkahapon, 5:30 to 6:30 in the evening. So, makinig po kayo sa mga testimonies po natin, ng mga natulungan para mas ma-encourage po kayo and makatulong po kayo sa ibang tao na may mga karamdaman po, di ba? So, pwede po ninyong i-refer ang mga tutulungan nating mga client, di ba? So, makakakuha pa kayo ng incentives sa pagre-refer po ninyo, di ba? Kahit nasa bahay kayo, pag may na-refer kayo, makakakuha po kayo ng incentives sa amin, di ba? So, yun po. Sa mga nag-intake ng products natin, kailangan tuloy-tuloy po. Wala pong, hindi po pwedeng paputol-putol yung pag-intake po ninyo ng mga produkto. And mas mainam po na 30 minutes before meal, iinumin po yung mga amazing products natin, di ba? So, makinig po sa programa ni Doc Joey. So, later on po, siyang magpapatuloy para po sa ating second part. Abangan po ang kanyang mga i-discuss, di ba? Ang kanyang talakayan. So, para malaman ninyo and para ma-advise din kayo sa inyong mga iniindang sakit, di ba? Kung ano ba yung nararapat ninyong gawin or ano ba yung mga dapat iwasan and ano ba yung kailangan panatilihin, di ba? So, makinig po sa pagpapatuloy sa second part, di ba? Dahil makakasama po natin ang nag-iisang CEO and founder ng Miracle Health Corporation, di ba? So, siya turning 17 na this coming August. Pero, siya po ay walang iniindang karamdaman, di ba? Kasi nga, siya po ay mismong nag-i-intake ng mga produktong natural, ng amazing products, di ba? So, siya po ay isa sa mga role model ng ating amazing products, di ba? Kasi nga, siya mismo, in-observe niya sa sarili niya, talagang nagpa-examine siya, wala po talagang, maganda po lahat po, magaganda yung naging result ng kanyang pagpapakonsult, diba? So, dun talagang na-prove ni Doc Joey na napakagaling po talaga ng mga produkto ng Miracle Health Corporation. So, again po, wag po kayong aalis, magbabalik po kami. So, samahan niyo po ang ating CEO para sa second part, diba? So, my name is Miss Maika. So, ingat po sa mga papauwi galing trabaho. And of course, sa ating mga clients, ingat po kayo lagi. And maraming salamat. So, my name is Miss Maika again. God bless po and we love you all. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag ko nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang. Pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ano ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung na good for 15 days, totally. Na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya nang-ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya Oo, sa Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. Ayaw talaga magpadala sa akin. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Sabi, urinalysis. sabi sa akin, wag na.
baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful. In just 15 days po, natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo, nanay po ni Mr. Sigismundo. Okay. Wow. Okay, magandang gabi sa ating mga amazing people. This is our second part ng ating programa. At samahan po ninyo kami hanggang alas 6:30 ng gabi. Sa isang oras na talaga yan. At marami tayong mapupulot. Lalong-lalo na sa ating kalusugan. Kanina po, inaantok tayo. Uminom kasi ako ng Migawan. Kaya inom ko lang ng Migawan. Inaantok tayo. Kulang sa tulog, ibig sabihin. Okay, but anyway, we have to finish this program bago tayo matulog ng maaga. Dumating kasi yung taga-Ligaw. Noong una, ang sinamahan dito si Mr. Si Mr. ay 68 years old yata. Mga 70 ay may mga health concern. Nung uminom ng ating produkto, ay may kaginhawaan kagad na nakuha. I think mga 3 days lang na uminom. Naputol, bumalik kanina. At kasama naman itong anak niya, yung misis itong pasyente dito. At ang irony, yung misis niya pala ay dinala sa doktor kasi nagkaroon ng heart palpitation. So ngayon, maraming test ang ginawa at binigyan ng gamot noong Friday. Kaya niya po ang sinasabi ko, marami pong ganyan ang pina-check up lang sa atin yung asawa, pero yung asawa pala meron ding problema. Sinabi ko kanina, kung umiinom si Mr., dapat uminom na rin si Mrs. Kaya na-convince natin. Kasi ito workaholic pa ito, 68 na si Mrs., si Mr. ate around 70. Grabe kung magtrabaho. Meron silang parang kainan dyan po sa Ligaw. Madaling araw, gumigising, at nagluluto, nagpapakain. Sabi ko kanina, kako, binila ninyo ng Amazing 4 yung si Mr. Kayo na nagpagamot at maraming test, magpapatuday ko pa sa heart kasi ang problema ay uminom na rin kayo. Kaya napilitan si Mrs. Sabi niya, Dok, pangpuhunan ko yan sa aking sa aking kainan. Kako, ang importante ikaw. Ikaw, kako. Kako, kung ikaw magkasakit ng maluba,
mawawala yung negosyo mo. Kaya kailangan ay gumaling ka. Kaya uminom ka na rin ng Amazing 4. So naliwanagan, yun. Bumili na rin para sa kanya. So yun nga po sinasabi ko mga amazing na minsan kasi iniisip natin gastos. Pero hindi natin iniisip na ito ay investment sa ating kalusugan, sa ating sarili. Nag-invest tayo sa ibang bagay, bakit hindi tayo nag-invest sa ating katawan? Nag-invest ka saan? Sa bahay. Nag-invest ka sa kotse, di ba? Nag-invest ka ng kung ano-ano binibili mo. Pero bakit hindi ka mag-invest sa iyong kalusugan, sa iyong buhay? Ang sabi ko nga, one health, one life. Iisa ang ating buhay, kailangan pangalagaan natin ng husto, ng maayos. Sapagkat kung tayo po hindi natin napangalagaan ang buhay natin, baka kayo po magsisi pagdating ng araw. At magsisimang kayo, baka huli na. Yan po masaklap. Di ba? Kaya, ito po sinasabi ko sa inyo, na ito ay ginagawa natin ay para maging malusog tayo, maging maagap tayo, maging mapagmasid sa ating kalusugan. Di ba? Naramdaman ka, andyan ang mga produkto natin. Andyan ang Amazing Trio, Amazing 4, andyan ang Omega 1, di ba? So, yan po ang aking pong ma-advise sa inyo. Kaya sabi ko, moral lesson yan, Mrs. Na sinamahan mo lang dito, si Mr. Kayo pala, meron na rin konting acidic pala siya. O, yun, heartburn siguro yun. Palpitation, heart palpitation. So, ang daming test na binigay ng kanyang doktor, sabi ng kanyang anak. So, yan po ay manifestation na tayo po pag nagkakaedad na, kailangan natin ng quality natural food supplement. Yung makabago, yung maayos, yung makikita natin ang magandang mangyayari po sa ating buhay. Okay? So, sana po ay ating pong isa-isip, isa-diwa na dito po ay ating gawin ang nararapat para tayo ay may magandang kalusugan, may magandang kagalingan, may magandang future. Sapagkat isa lang po ang buhay natin. Bawal po magkamali when it comes to life. Magkamali ka na sa ibang bagay, pero sa buhay ng tao, wag kang magkamali. Okay po. Maliwanag po yan. Sana po ay ating pong pag-isipang mabuti, ating pong internalize sa ating buhay na ang pag-aalaga ng ating sarili ay very important. Huwag ba yung bahala na? Marami kasi yung narinig yung bahala na. Nakakatakot po yan. Bahala ka sa buhay mo. Yan po ay mga salitang kanto lang po yan. Pero ang katotohanan po, hindi po bahala na.
ang katotohanan na tayo po ay dapat maging maayos, maging matatag, uh, karapat-dapat tayo sa ating sarili. Dapat nating maging maayos tayo, maging maagap. Kung tayo may mga naramdaman na, kailangan po kagad malaman natin kung ano ang nangyayari sa ating buhay. At kami po dito ay handang tumulong sa inyong lahat. Kami po ay handang tumulong sa inyong lahat. Kahapon nga, yung mga taga-Maipon, yan, isang angkan po. 7 po at 6 po doon nag-avail ng ating mga produkto. Bilib ako doon. Diba? Yung isa lang, yung bata pang hindi naka-avail para sa kanya. So, may kasabihan nga, there's a saying, an ounce of prevention is better than a pound of cure. Kailan ba tayo matuto? Kailan ba natin gagawin ang tama? Kailan pa natin tayo ay iinom katulad nitong ating mga amazing products na galing sa Amerika. Kailan pa natin gagawin yun? Kailan pa natin aalagaan, kailan pa natin gagawin kung ano ang pinaka-the best para sa atin. Sa akin po kasi pananaw, sa around 25 years na tayo sa natural medicine, ay kailangan talaga ang tamang nutrition. Lalong-lalo pa nagkakaedad na tayo. As 40, 50, 60 and beyond, kailangan na po ang tamang nutrition, pagkain mga natural. Ang mga food supplement kasing natural, it's food. Diba? Supplement. Para i-augment, dagdagan ang mga vitamina, minerals na kakulangan doon sa ating mga kinakain. Okay. So, yan po ang ibig sabihin dyan. So, dagdagan po natin. Okay. So, sana naunawaan po ninyo. Hopefully, huwag na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Pag na tayo magsakana, yan po, nakakatakot. Nakakatakot po yan kasi anything, maaaring may mangyari sa inyo. Pag may mangyari sa inyo, yan po malaking problema. Diba? At yan po malaking problema, yan po ang magdudulot ng pighati. Diba? Kaya para yan maiwasan, habang maaga pa, ay kailangan maagap tayo. Maagap dapat. Okay. So, yan po ang sitwasyon kung bakit natin dapat tayo ay maging maagap, maging maayos, maging
maging yung alerto. Alerto tayo. Alerto dapat po tayo dyan. Kasi kung tayo po ay alerto, tayo po ay maging magandang usapan natin ay doon po tayo magkakaroon ng magandang usapan para tayo ay laging healthy, because good health is much better than wealth. So, ayan po ang aking may papayo sa ating mga amazing people na lagi tayong alerto sa ating kalusugan. Pag tayo yung bahala na, wala po yan. Salitang kanto lang po yan. Bahala na ikaw naman ang kawawa. Hindi po ninyo madadala ang inyong kayamanan. Naniwala kayo sa akin. Hindi po ninyo madadala inyong kayamanan. Magsisimang kayo kung nasa na kayo, gusto mong bumaba, wala na, tapos na ang buksing. Kaya habang kayo po'y umaasin sa pangalagaan ng gusto, at andito po ang ating mga amazing products from America, subok na po yan. Subok na subok. Diba? Ang kailangan lang natin talaga ay gawin. Huwag kalimutan. Gawin araw-araw. Sinabi namin uminom ng twice a day, 6 o'clock in the morning and 6 o'clock in the evening, gagawin po natin. Of course, sasamahan natin ng prayer, sasamahan po natin ng disiplina sa pagkain, yung diet, yung exercise, walking will do, yung sufficient sleep, 7. Ang magandang balita natin, this program is brought to you by Dorothea Resort and Spa located Barangay Kaugatan, Bakakay, Albay. For relaxation, rejuvenation, enjoyment, go to Dorothea Resort and Spa. Yan. Andiyan po may team building ang mga taga-Cinsos. 6 days po yan. Okay. At of course, ay yung atin naman pong Miracle Health Corporation. It's since 2008, going 17 years. So, po maabot natin 20, 25, 30, 40, 50 years in service and beyond. Okay. So, tayo naman, going 70, I'm very thankful to the Lord na pinigay sa atin itong mga amazing products. Malaki na nagawa sa amin, aking kalusugan sa amin, at marami tayong natulungan. Okay, so yan po, maraming salamat Lord. At tayo naman ay malawak ang kaisipan paano tumulong sa kapwa, tumulong sa ating inang bayan. Ayun, ay sabi ko nga 70 years old for myself, hopefully another 70 years to help our fellow men, to help our country, to help our province. Diba? So, iyan po ang aking nasa kaisipan. Pero ang importante, kailangan healthy ako araw-araw. Diba? Okay, yun po ang pinaka-importante. Kailangan healthy si Doc Joey araw-araw. Kaya dapat uminom tayo ng mga amazing products natin. Okay. Ang usual kong iniinom, kung if not amazing form, Migawan, Miracle C, yan. Pag medyo inumin natin yung 4. Inumin natin maya't maya. Kung pag nakainom na tayo, alert na naman. Diba? Okay. So yan po ang magandang balita ko sa inyo. Hopefully ay tayo ay nagkakasundo. Tayo po ay nagkakaunawaan. Okay, so yan po magandang balita. Magandang balita ko sa inyo. At kung ito ay magandang mangyayari sa atin, mas maganda.
Di ba? At kung ito naman ay hindi maganda, ay hindi ko sa inyo i-encourage ko kayo. Pero 16 going 17 years na. So, marami nang napatunayan. Diba? Marami nang napatunayan. Hopefully, ay nagkakaunawaan po tayo dito. Hindi po ito tsamba-tsamba lang. Ito po, it's a reality na kayo po ay aming pinagservisyohan for so many years, kami andito. Marami nga pala na uminom dati, na hinto, ngayon magsibalikan po kayo. Diba? At may promo po para sa inyo. Yung mga dati nang uminom, dalhin lang po ninyo ang ID niyo. May promo po ako para sa inyo. Para ma-activate po ulit natin. Diba? At madagdagan pa natin. Kasi ang importante po yung kalusugan ninyo. That's the most important. Okay, maliwanag po. Hopefully, nagkakaunawaan po tayo. Hopefully, ay naintindihan ninyo ang ibig kong sabihin sapagkat andito kami para tumulong. Diba? Kaya nga tayo nagpa-contest sa Malunggay. Yan. Yan, may programa po ako dyan. Pag tayo ay pinalad, programa natin, Malunggay. Mag-research ng gusto. Ang DOST, dito po sa Albay, kung po pwede. Bigyan natin ang budgetan yan. Diba? Marami magagawa ang Malunggay para sa kalusugan natin. Diba? Doon po naman sa ating Mega 1, may Malunggay na rin po yan. Sa Amazing Coffee Mix, may Malunggay. Sa Mega Choco, may Malunggay. Sa Amazing Juice with Glutathione, may Malunggay. Amazing Juice with Collagen, may Malunggay. Diba? Okay, so yan po ang magandang balita. Hopefully ay naunawa natin yan. Magandang mangyayari sa atin. Kaya ito na po ang pagkakataon na tayo ay maging positibo ang kaisipan, maging maagap, maging we take good care of ourselves. Hindi lang it should be every day. Because every day meron pong hazard sa ating katawan. Kaya po yung hazard na yan ay kailangan atin pong labanan. Atin pong we should be one step or two steps ahead para po yung hazard na yan ay maging ligtas tayo. Yan. Kaya nangunguna po dyan mga amazing products natin, ang Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C po ito. Very powerful kay Miracle, Milagro, vitamin C. Katawan natin, we need lots of vitamin C. Ito na pong Milagro. Nagbibilagrong vitamin C galing sa Amerika. Lahat po ay pwedeng uminom ito kahit bata. Ang bata, doktor, paano may inom kapsula yan? Tanggalin mo sa kapsula. Then, durugin mo, ilagay mo sa kaunting gatas, kaunting choco, kaunting tubig, painumin. Okay, so ito po, very powerful ito. And, yun pong Mega A. Mega A, 5 klaseng mga super fruits, super antioxidant para i-cleanse. Pag nasobrang ganito, babata. Hindi po batang isip batang itsura. Yan. So yan po maganda nito. Overhauling. Yan. Yan Mega A. Ang multivitamin, 5 klaseng mushrooms, yung mga very powerful mushrooms katulad ng Agaricus kasi God's mushroom. Very powerful mushroom. Merong anti-cancer, anti-aging. Merong pang it helps doon po sa may mga cardiovascular problem. Di ba? Yan po, multi-5. At of course yung Mega 1, 21 ingredients, unique ingredients, 18 natural, 3 herbs, kaya 21.
So combination of natural, mga superfruits, mga vegetables, mga mushrooms, mga natural vitamin C, at sinamahan ng 3 herbs. Kaya 21 natural ingredients. Natural and herbs. Yan. Food supplement, Mega 1. Mega means huge. 1, isa. Mega 1 for 1 health and 1 life. Yan, di ba? So, yung 4 po na yan, binansagan na Amazing 4. Okay, maliwanag. Amazing 4 para matulungan po ang ating katawan. Okay, maliwanag po. Sana po ay tayo ay naunawaan po ang lahat. At yung po bukas, Wednesday, wala po kaming radio bukas, pero meron po tayong free consultation natural medicine dito. Pwede kayo pumunta as early as 8 o'clock or 7:30 or 7. Pag-breakfast na po kayo dyan sa DJB Eatery. Yan, mga lutong bahay. Okay. Para po matulungan namin kayo. Okay, so 8 o'clock.